good day po mga sir. Tapos ko na po na palitan yung lining niya sa parking brake. So ang gagawin ko naman ngayon, i-adjust ko na yung parking brake niya. So kailangan natin naka-andar yung makina niya para may pressure dito. So ma-release siya ng mga talagang full na naka-release yung pag may sa pressure niya. Kasi pag hindi naka-andar, walang pressure yung booster niya, hindi accurate yung pag-adjust ng parking brake. Instead na i-release mo, naka-parking brake siya. Pag parking brake mo, naka-release siya. So baliktad. So kailangan talaga naka-andar siya. So kailangan naka-neutral to dito at saka yung dito. Bago na lang ilagay natin yung arm. Yan po. Yan po. Nakarampa siya. Ano mag-release. Yan. Okay na po.